Ay, magandang tanghali po sa inyong lahat. Para sa ating Sunday School itutuloy ang series tungkol sa Reformed Piety at ito ang ating pag-aaral tungkol sa naiwang tradisyon sa atin ng Reformed Tradition. Napatay. <laughs> ng Reformed Tradition tungkol sa kabanalan. Dahil nga tayo ay nagpapakilalang isang Reformed Church, mayroon na tayong uh, pagkilala sa ating uh, Uh, mga doktrina na nahango sa tradisyon ng Reformed Churches na nakita nga natin na ito ang mas angkop sa katuroan ng Biblia at uh, ito yung nagpapahayag ng kaluwalhatian ng Diyos at ng kadakilaan ng kanyang biyaya. Uh, ngunit sa mas malalim pang pag-aaral ng reform Tradition ay nakikita na meron din silang mayamang pagtuturo tungkol sa buhay ng kabanalan at ito nga ang gusto nating matutunan na uh, paano nakita ng mga reformed churches ang uh, buhay ng kabanalan para sa mga Kristiyano sa kanilang pag-aaral ng Biblia. So bilang uh, review, ang makikita natin na uh, uh, yung pinag-usapan last time ay kung ano ang itsura ng piety in the reformed tradition. The reformed tradition uh, envisions the life of true godliness as walking in obedience to the law of God summarized in the Ten Commandments. So nakita natin yung kahalagahan ng Ten Commandments sa Reformed Tradition at ma mapapansin nyo rin agad yan. Isa yun sa mga una ko napansin noong bago kong pinag-aaralan ng Reformed Confessions dati na yung Heidelberg Catechism, Westminster Shorter Catechism, Larger Catechism ay merong uh, portion na ine-explain nila ang Ten Commandments at sa akin kakaiba yon na may emphasis on the Ten Commandments Uh, na, na ganitong nasa kanilang church documents na ito daw ang buhay ng Kristiyano. At ito nga yung sabi sa Westminster Shorter Catechism, the moral law is summarily comprehended in the Ten Commandments. Yun yung napag-aralan natin last time. At uh, so kung yun ang itsura ng standard of true holiness, na ang tunay na kabanalan ay ang kung ano ang iniuutos sa Uh, sampung utos sa moral law of god ang true piety ang tunay na kabanalan ay pagsunod doon sa kung anong inuutos sa atin kaya siya sa Westminster Shorter Catechism question 39 the duty which uh, ang tanong dito ay what is the duty that god requires of man uh, the duty which god requires of man is obedience to his revealed will Ito rin ay sinasabi sa ating sariling confession chapter 16 of good works paragraph 1 kung ano lamang ang tinuturing na good works, good works are only such as God has commanded in his holy word. So dito ay may paglilinaw kung ano talaga ang itsura ng tunay na kabanalan at uh, dito ay kasabay na iniaalis kung ano yung ibang mga humkag na opinion kung ano ang tunay na kabanalan dahil minsan ay na de define ito ayon sa uh, sa imagination lang natin o sa ating zeal na ito ang itsura ng banal na tao minsan kapag i-google mo uh, nung nag-aaral ako ng language dati isa 'yun sa payo nila para matutunan mo daw ang meaning ng mga words na inaaral mo ang maganda i-search is mo sa Google nila uh, sa Google nung language na inaaral mo sa images ano ang images na lalabas sa sa salitang 'yon so halimbawa inaaral mo yung salitang girl in Russian tapos ini-expect mo ang itsura ng girl ay mga maliliit na bata. Pero minsan, yung girl na word nila is specific to an 18-year-old girl. So, mas... Uh, yung, kung ano yung, yung word nila pag yung imahe ang tinitignan mo uh, mas magkakaroon ka ng pag-unawa kung ano ang tingin nila sa ganoong sa salita, ano ibig sabihin sa kanila noon. kapag si, si search mo ang holiness sa, sa Google halimbawa, ang lalabas lagi ay mga taong kalbo uh, na nagpe-pray sa bundok sa ilalim ng araw, nakatingin sa, sa nature. Ganito ang itsura ng banal na tao in our imagination. Ganito ang imahe natin ng kabanalan. Pero ang itsura nga ng kabanalan ay pagsunod sa kautusan ng Diyos. So ang itsura nito ay paggalang sa iyong mga magulang, pag-ibig sa iyong asawa. O yung lahat pa ng ibang mga iniuutos sa atin. Mas natural, ordinary works na iniuutos nga ng Diyos. At dito rin may paglilinaw kung ano ang kasalanan. So, hindi lang sa... Dahil nilagay sa atin yung standard, malinaw kung ano dapat ang itsura ng kabanalan, ngayon meron ding paglilinaw kung ano itsura ng kasalanan. Sabi sa Westminster Shorter Catechism, What is sin? Question 14. At ang sagot ay, Sin is any want of conformity unto or transgression of the law of God. So, again, naka bas, naka uh, define ang kasalanan ayon sa kung ano iniutos ng Diyos. So minsan may mga magko-condemn sa ng mga bagay na hindi lang nila gusto. So halimbawa yung pagbabaraha, panonood ng ganitong klasing palabas o pagbabas, pag pananamit in a certain way, uh, yung minsan ay iniisip ng tao na ang will of God ay nagde-define din kung anong trabaho ang dapat mong kunin, kung sino ang dapat mong mapangasawa, asin uh, as in particular person, iniisip na may pagmali, uh, nagkamali ka kung sino ang iyong napangasawa, ay, uh, na hindi yun yung will of God, ay ang mangyayari ay uh, magsasuffer ka or hindi maganda ang kalalabasan. Uh, may kalayaan na ibinibigay tungkol sa moral will of God. Tungkol, may mga pag-uutos ang Diyos tungkol sa bagay na yun. Halimbawa, maling maging trabaho ang prostitution o pagiging conman Uh, dahil by nature ang mga trabaho na yon ay makasalanan uh, at uh, meron ding limit sa kung sino ang atin mapapangasawa pero merong kalayaan uh, na ayon lang sa iniutos ng Diyos ito ang batayan ito ang tama at pwedeng ma madaming ibang taong choice na pwede mo mapangasawa so hindi ito uh, hindi tayo kinakahon ng Diyos sa uh, napaka isang particular na step uh, in si ano sa uh, kay Agustin nga ang kanya pagkakasabi sabi niya love God and do whatever you want so ito ang uh, kalayaan daw within the law of God as long as we are loving God uh, ginagawa mo ang uh, kahit ano pa mang iyong gusto so may paglilino dito kung ano ang kasalanan so ito pa lang ang na-cover natin kung ano ang itsura ng true piety pero sabi ko nga ang uh, mas Uh, subject of this lesson series is how Christians are directed in Scripture to walk in godliness according to the confession, teaching, and practice of the Reformed Churches through history. So nung inalam natin kung ano yung uh, itsura ng kabanalan, nakita natin na ito ay may kita ayon sa Reformed Tradition sa batas. Para malaman natin kung ano ang itsura ng tunay na kabanalan, ang titignan natin ay ang batas ng Diyos, ang sampung utos na nagsasummarize nito. Pero, yung paano ito magagawa, paano ka magiging banal, the Reformed Churches actually deny that this can be sufficiently learned from the law. Hindi ito matututunan sa batas mismo na, uh, na malaman mo lang ang batas ay uh, magiging banal ka na o meron ka ng kakayanan sa iyong sarili na maging banal. At uh, sa katuruan nga ng Reformed Churches, ay kung batas lamang ang iyong natutunan uh, ay wala ka pang sapat na kaalaman para tunay na maging banal hindi ka pa makakarating doon at minsan nga uh, ganito ang kinakalabasan ng marami na uh, tulad nung lumapit kay Jesus at tinatanong niya what must i do to inherit eternal life at uh, sabi ng mga puritans na dapat palitan niya ang kanyang tanong how will i be enabled to do yung uh, what i must do to inherit eternal life? Meron pa siyang naunang uh, nakalimutang itanong. Kung baga, uh, sa ating kapag magahanap tayo ng directions, sa uh, ways o sa Google Maps, kung paano pumunta sa isang lugar, ay kailangan mong i-input ang uh, kusan ka pupunta at kung saan ka nang gagaling. At uh, doon ay maituturo sa iyo kung ano yung daan papunta doon sa nais mong puntahan. At sa ngayon ay meron pa lang tayong destination. Uh, 'yung sa law of God, nagde-define sa atin kung ano 'yung standard uh, na ating ini-aim, kung ano 'yung kabanalan na nais nating makamit. Pero uh, hindi pa natututunan uh, kung nasan ka at nasaan ka ngayon at kung paano ka ngayon ano 'yung daan patungo doon. At ito daw ang sinasabi ng Reformed Churches, hindi sapat 'yung batas lamang, hindi ito matututunan sa batas lamang kung paano mapunta sa tunay na kabanalan. May kita natin yan. Halimbawa, dito sa Second Helvetic Confession noong 1536 sa chapter 12, uh, we teach that this law was not given to men that they might be justified by keeping it, but that rather from what it teaches, we may know our weakness, sin, and condemnation. So, uh, dito sa confession, pinapahayag na ang matututunan daw natin sa batas, ay hindi kung paano ito gawin kundi weakness, sin, and condemnation. Kasi doon pa lang sa uh, sinabi pa lang sa iyo kung gaano kalayo ang kabanalan, gaano kataas ang kabanalan na kailangan mong maabot na hinihingi ng Diyos, ang una mo agad maramdaman ay ang layo nun, ang taas nun at hindi ko yun kayang abutin. Napaka uh, layo ko yan sa hinihinging standard. So ang kinakalabasan agad ng uh, pagsasabi pa lang kung anong hinihingi sa iyo ng batas ay malalaman mo na ikaw ay mahina, makasalanan at na ikaw ay nasa ilalim ng hatol ng Diyos. At uh, sa baliktad na pagkakatanong, gayto rin ang sinasabi sa Heidelberg Catechism sa question 3, From where do you know your sins and misery? From the law of God. So, yun uli saan mo matututunan ang sins and misery? Doon sa batas. So, bakit daw? Sabi kasi sa question 5, can you keep all this perfectly? Question 4, tinanong kung ano yung law of God. Sinamarize dun sa love God and love your neighbor. Sabi, question 5, can you keep all this perfectly? No, for I am by nature inclined to hate God and my neighbor. So dahil doon pa lang sa pagpapahayag ng batas ng Diyos, na ang hinihingi ay na ibigin mo ang Diyos ng iyong buong puso, ng iyong buong lakas, at naibigin mo ang iyong kapwa ng parang iyong sarili, ang kinakalabasan na laman mo na ikaw ay makasalanan at miserable. Kasi nga, by nature, you are inclined to hate God and your neighbor. At uh, ang isa pang confession of faith na nagpapahayag ng ganito rin, na sinasabing ang batas ay hindi sapat upang matutunan natin ang uh, uh, ang uh, upang tayo ay maging banal na, Uh, sabi sa Canons of Dort, sa third and fourth main points of doctrine, Article 5, at uh, itong ay may pamagat na the inadequacy of the law. Okay. For man cannot obtain saving grace through the Decalogue because although it does expose the magnitude of his sin and increasingly convict him of his guilt, yet it does not offer a remedy or enable him to escape from his misery. And indeed, weakened as it is by the flesh, leaves the offender under the curse. So, yung daw batas, pagkatapos ipakita sa atin at i-diagnose tayo na miserable ang ating kalagayan, iniiwan ka lang na under the curse kasi by itself it will not provide you the remedy. So, kung uh, ito ang nakukuha lang natin sa batas, by the end ay, alam mo lang kung saan ka dapat pupunta, alam mo ang itsura dapat ng isang malusog na katawan, kaya nalaman mo na ikaw ay sobrang hindi malusog. So, paano nga ngayon gagaling? Uh, at uh, ito ang kasunod na article dito sa canons of Dort, Article 6, The Saving Power of the Gospel. Sabi what neither the light of nature nor the law can do, God accomplishes by the power of the Holy Spirit. Through the word or the ministry of reconciliation, this is the gospel about the Messiah, through which it has pleased God to save believers. So, yun daw hindi nagagawa ng batas na nagpapahayag lamang ng kung anong hinihingi ng Dios sa buong sangkatauhan uh, at uh, kung ano ang high standard nito, ito ay ipinapahayag sa Ebanghelyo at ito ang uh, this is what Uh, Please God to save believers. So, ang paraan para ikaw ay maiahon sa iyong kalugmukan, so mapunta ka doon sa kabanalan na inaasam nga nating mapuntahan, ay nasa ebanghelyo at hindi doon sa batas. Kaya makikita rin natin itong pinapahayag sa awit uh, ni uh, Augustus Toplady Uh, ito yung isang linya doon. Not the labors of my hands can fulfill thy lost demands. Could my zeal no respite know? Could my tears forever flow? All for sin could not atone. Thou must save, and thou alone. So, nakita dito sa awit na ito, na nakita ng uh, manunulat na walang ang ibang pag-asa mula sa kasalanan para makabangon, ang, ang dapat magligtas sa kanya ay ang Diyos at ang Diyos lamang. So makikita natin in the history of the Reformed tradition from their confessions even to the hymns that are sung to this day uh, ng mga Reformed churches ay may pagkilala na ang paraan lamang upang makabangon ang makasalanan tungo sa kabanalan ay sa pamamagitan ni Kristo lamang at sa pamamagitan ng pananampalataya lamang. So ngayon, ito nga ang ating uh, makikita kung panong sa Reformed Churches, uh, nakikita nila na si Kristo lamang at pananampalataya lamang ang daan tungo sa tunay na kabanalan. Minsan, uh, yung Solas of the Reformation ay kilala naman sa atin, the five solas, Sola Scriptura, Sola Gratia, Sola Fide, Solus Christus, Soli Deo Gloria. So, uh, yung Uh, five solas of the Reformation na yun ay minsang iniisip na para lamang ito sa simula ng ating kaligtasan. Na ang tinutukoy lang nito ay na we are saved or we enter into our right relationship with God by grace alone, by faith alone, through Christ alone. Uh, pero parang pagkatapos na nakapagsimula ka na, meron ka ng blank slate at magsisimula ka ulit ng sarili mong buhay. Na para nawala ka na sa grace at... Uh, Gagraduate ka na from Christ at kailangan mong lumampas from faith. Pero sa makikita natin sa pagpapahayag ng pananampalataya ng reformed ay hindi kailanman iiwan uh, ang grace, Christ, and faith uh, sa ating maging sa paglago sa kabanalan hanggang sa paghuhukom. So makikita natin, si ito bang solus Kristus ayon sa reform ay nakalimita naka, naka limita lamang sa justification alone. Madalas nga na tama naman na yung kamatayan ni Kristo ay naipapangaral bilang siya lamang bayad sa kasalanan. Pero dapat nga na makita natin na yung cross ay hindi lamang uh, para tayo ay makapasok sa simula ng ating pananampalataya. We should not think that the cross only secures the believer's initial pardon. At maikita nga natin sa pagpapahayag ng reformed churches uh, sa throughout the centuries na uh, hindi nila tinitingnan yung si Kristo at yung cross as only securing atonement or yung uh, reconciliation. Tapos, pagkatapos na meron ka ng panimula, ay kailangan mo itong dagdagan. Sabi sa uh, 1689 Baptist Confession of Faith, chapter 13, at chapter 13 ay tungkol sa sanctification, ito ang paragraph 1. Those who are united to Christ, effectually called and regenerated, having a new heart and a new spirit created in them, through the virtue of Christ's death and resurrection, are also farther sanctified really and personally, through the same virtue. So, yung uh, dahil makaluma yung pagkakasabi, baka mahirap intindihin, pero dito sinabi na yun daw ating uh, union with Christ, our calling, our regeneration, yung mga tinatawag nating nasa panimula ng ating kaligtasan, ay yun ay sa pamagitan ng uh, kamatayan ni Kristo at kanyang pagbangon through the virtue of Christ's death and resurrection. Pero patuloy na ipinapahayag na ang kanilang paglago rin sa kabanalan, they are further sanctified really and personally through the same virtue sa pamagitan din ng kamatayan ni Kristo at kanyang pagbangon mula sa kamatayan. So, uh, dito sa Baptist Confession of Faith na hinango lamang sa Westminster Confession of Faith, pinagpapatuloy yung pagtuturo na ang lahat, ng, uh, ng buhay kristyano, hindi lamang yung panimula ng kanyang kaligtasan, ay nakasalalay at na nakukuha yung benefit from Christ's death and resurrection. Dito rin sa uh, Heidelberg Catechism na nauna noong 1563 ito at yung uh, Westminster Confession ay sinulat noong 1640, sabi sa question 43, What further benefit do we receive from the sacrifice and death of Christ on the cross? So again, dun mismo sa doon daw sa itong benefit daw na ito ay nakukuha from the sacrifice and death uh, of Christ on the cross. At ito daw yung nakukuwang benefit na yon that by his power our old nature is crucified, put to death and buried with him, so that the evil lusts of the flesh may no more reign in us, but that we may offer ourselves unto him as a sacrifice of thanksgiving. So, ito ay, again, nag isang pagpapatotoo, pagkilala na more than just the benefit of being reconciled to God initially, ay merong yung crucifixion of our old body of death at uh, yung ating evil lusts, yung ating paglaban sa kasalanan, ay nakukuha ito from the efficacy of the death of Christ on the cross. So muli, uh, sa inaawit nga natin na Rock of Ages, uh, sabi sa awit ay, Let the water and the blood from thy wounded side which flowed be of sin the double cure, save from wrath and make me pure. So ito nga yung pagkilala na uh, maging sa awit na ito, may nakikita na yung dugo ni Kristo ay double cure na nagsisave hindi lang from wrath, but also it makes you pure. Sa mga ibang version ng ginagamit ay save me from its guilt and power, which is the same na ililigtas ka from the guilt of sin and from the power of sin. So that's uh, referring to justification and sanctification. From the death of Christ, ay maukuha natin hindi lang ang ating initial pardon, kundi ang ating sanctification throughout our life. Kaya nga uh, ito kanina ay binanggit ni uh, Pastor Diego yung Heidelberg Catechism uh, 1560 noong 1563 sa question uh, 114 ay ito daw ang nagiging epekto pa rin ng batas maging sa mga uh, maging sa mga Kristo na. So can those who are converted to God keep these commandments perfectly? Answer no. Even the holiest men, while in this life, have only a small beginning of disobedience. So ito yung binanggit kanina ni Pastor. Dahil yung ang ating pag-unawa na uh, yung mga pinakabanal ay nagsisimula pa lamang, why then does God have them preach so strictly, if in this life no one can keep them perfectly? Ngayon may sagot doon na two parts at ito yung first part, that throughout our life, We may learn more and more to know our sinful nature and therefore seek more earnestly the forgiveness of sins and righteousness in Christ. So, ang benefit na ginagawa sa batas at kung bakit daw ito ninais ng Dios na ipinapahayag sa mga believers kahit na sila rin ay hindi pa rin ito makikip ay dahil throughout our life we may learn more and more to know our sinful nature. So kung ano yung ginagawa ng batas sa mga unbelievers that uh, it convicts them of their sin, ginagawa pa rin ito sa mga believers. It convicts you of uh, your sin. na dahil ipinapakita yung kabanalan ng Diyos kung anong hinihiling ng kanyang kabanalan, may kita mo pa rin kung ano pa ang iyong maraming pagkukulang. At ang kalalabasan nga sa mga uh, may pag-asa kay Kristo ay mas may lalo pa silang magpapakababa at uh, hanapin ay eh, itong ang kapatawaran ng kasalanan at katuwiran kay Kristo. So, uh, tayo na mga mananampalataya ay uh, sa pagpapahayag ng uh, reformed churches maliban sa pagiging justified and being accounted righteous before God ay yuunding iyong mga mabuting gawa ay tatanggapin for the merits of Christ. So, sabi sa chapter 16 ng Westminster Confession, at ito'y kinopia natin sa 1689 Confession, the persons of believers being accepted through Christ, their good works also are accepted in Him. Not as though they were in this life wholly unblameable and unreprovable in God's sight, but that He, looking upon them in His Son is pleased to accept and reward that which is sincere although accompanied with many weaknesses and imperfections so ito ay uh, nakikita na ito ang chapter 16 is of good works tungkol sa mga mabuting gawa at uh, ang sinasabi ng reform churches about good works na yung ating paggawa ng Uh, mga mabuti ay may bahid pa rin ng ating kasalanan as they are wrought by us. Uh, yun yung paragraph 5, as they are wrought by us, they are defiled by so many sins and weakness and imperfections that they cannot endure the severity of God's judgment. So ito yung uh, pagkatapos nung ganong ending sa paragraph 5 na uh, kahit na our best works dahil nga may bahid ng kasalanan, ay they cannot endure the severity of God's judgment. Pero ayon nga sa ating pagkakatanggap kay Kristo, yung mga mabuting gawa natin ay tinitingnan ng Dios in Christ. So their good works are also accepted in Him. Dahil as we do the good works only in Him, ay uh, doon lamang ito magiging katanggap-tanggap sa Dios. Uh, that he looking upon them in his son is pleased to accept and reward that which is sincere although accompanied with many weaknesses and imperfections so dahil nga ang hinihingi ng batas ay perfectong uh, pagsunod perfectong paggawa uh, kung sa batas lamang hindi dapat ito katanggap-tanggap sa Diyos. pero dahil nga sa pamamagitan ni kristo uh, ito ay uh, nababayaran ng kanyang dugo maging yung mga weakness and imperfections imperfections nung ating mga mabuting gawa ay binayaran ng ni Kristo, ng dugo ni Kristo yung mga pagkukulang na iyon. So, uh, sa isa pang bahagi ng Westminster Confession na kinopya din ng Baptist, uh, chapter 19, paragraph 6, uh, the law is great use to believers because it reveals, uh, yung unang part ay sinummarize ko lang kasi mahaba. Uh, so, ito yung mismong quote ng uh, ng Westminster Confession na ipinapakita daw nito ang sinful pollutions of their nature, hearts, and lives, so as, examining themselves thereby, they may come to further conviction of humiliation for and hatred against sin, together with a clearer sight of the need they have of Christ and the perfection of His obedience. So, uh, maging sa believers, ay ito ang gamit ng Uh, batas na ipakita sa iyo ang iyong mga kakulangan at para ma kang muli na makita mo uh, ang iyong matinding pangangailangan nga kay Kristo. So, itong statement na ito sa 1689 Confession ay wala sa mga pinagkopyahan nila sa Westminster at sa Savoy tungkol sa of Christ the Mediator. At ito ay erong uh, mga sinabi naman dito ay uh, medyo na ipapahayag din na imply ng ibang doktrina uh, from the previous uh, Reformed Confessions, pero ito ay kanilang explicitly in-state kung paanong ang lahat nga ng ating paggawa pa ay kailangan ng pamamagitan ni Kristo. Uh, ito ay yung chapter 8 of Christ the Mediator. Yung uh, sabi, in respect of our ignorance, we stand in need, Of his prophetical office, and in respect of our alienation from God and imperfection of the best of our services, we need his priestly office to reconcile us and present us acceptable unto God. And in respect to our averseness and utter inability to return to God, we need his kingly office to convince, subdue, draw up, hold, deliver, and preserve us to his heavenly kingdom. Kung hinahanap nyo po, mali po yung number na yan. Tingin ko po yan ay paragraph 10. Uh, chapter 8, paragraph 10. At, uh, so sinasabi kasi na si Christ, uh, kung familiar kayo sa phrase na yun, it is the that Christ is prophet, priest, and king. Yun yung tinatawag na three of office mediatorial offices. Na siya ay namamagitan sa atin bilang prophet, priest, and king. Uh, yung prophet ay Uh, kung hindi nyo alam ang pagkakaiba ng prophet at priest, ay prophet speaks for God to his people, yung priest ay sp speaks to God from his people. So the the priest represents the people to God and the prophet represents God to people. So yung prophet nagdadala ng salita ng Diyos sa mga tao at uh, yung priest prays for the people representing the people. So so yun daw ginagawa ni Kristo uh, siya na namamagitan bilang prophet, priest, and also as king. At lahat ng yun ay kinakailangan natin because of our various sins and weaknesses. Dahil nga tayo ay ignorant, we stand in need of His perfect, prophetical office. Dahil yung ating the best of our services ay meron pa rin imperfection, we need His priestly office to reconcile us and present us acceptable unto God. At uh, dahil nga tayo ay marami pa rin mga kaaway at tayo ay hindi masunurin, kailangan ng pagsuway, we need his kingly office to convince, subdue, draw, uphold, deliver, and preserve us to his heavenly kingdom. So nakikita na yung buong buhay ng kristyano ay uh, in their view ay na, is, pamumuhay ng, in, with the mediation of Jesus Christ. Na ito lamang ang paraan para tayo ay tumayo at lumakad sa harap ng Diyos. So ito ang simpleng summary nga sa um, ng Westminster Confession chapter 16 paragraph 3 their ability to do good works is not at all of themselves but wholly from the spirit of Christ. So kung ninanais nga natin na gumawa ng mabuti at uh, yung magawa yung piety na hinahanap sa lahat ng mga mana ng palataya, ang kakayanang ito ay nagmumula lamang hindi, sabi, not at all of ourselves, it is holy from the Spirit of Christ. Ito ay tulad nga ng sinasabi mismo ni Kristo sa John chapter 15 verse 5, I am the vine, you are the branches, apart from me, you can do nothing. So, kung tayo ay uh, walay kay Kristo mula dun sa Uh, vine na nagbibigay ng buhay para tayo ay makagawa ng kahit ano, we can do nothing. So, kung ang paraan para tayo ay may magawang mabuti uh, at all, nang makasunod sa batas, ay tayo ay makabit doon sa life-giving vine na si Kristo, paano ito mangyayari? At ito nga ang pinapahayag natin na ito ay sa pamamagitan lamang ng pananampalataya. So again, ito bang sola fide? ay makikita natin na hindi nga siya dapat na nalilimita sa justification lamang. Faith in Christ is rightfully taught as the sole instrument by which God justifies a sinner. At ito ang mas ini-emphasize about sola fide and about the teaching of faith alone. However, we should not think that faith unites us to Christ only for justification. Uli uh, sa mga Confession of Faith na pinapakita chapter 14 uh ito ay of saving faith uh meron din ganito sa Baptist confession the principal acts of saving faith are accepting receiving and resting upon Christ alone at sinabi hindi lang for justification kundi also for sanctification and eternal life by virtue of the covenant of grace so sa ating uh, sa faith doon pa lamang sa panimula na that makes it saving It's the principal act of saving faith is to believe in Christ not just for justification but also for your sanctification and eternal life. So, uh, kaya doon sa statement on good works, paragraph 7, uh, na tinutukoy dito yung works done by unregenerate men kung dahil meron tayong nakikita na mga hindi mananampalataya, hindi mga Kristiyano, maging mga pagano or worshippers of other gods ay may anyo ng kabutihan, may mga nagagawang mga mabubuti at ito'y naayon sa batas. At uh, dito sinasabi ng ating confession na works done by unregenerate men, although for the matter of them they may be things which God commands, and of good use both to themselves and to others, Yet because they proceed not from a heart purified by faith nor are done in a right manner according to the word nor to a right end the glory of God they are therefore sinful and cannot please God nor make a man meet to receive the grace from God So yung kabutihan na nagagawa ng uh, mga hindi mananampalataya ay sa panlabas lamang ay Oo, ito ay makapakipakinabang sa kanila at maging sa kanilang mga kapwa at ito ay maging para sa atin ay commendable. Minsan nga, pinapagalitan uh, ni Jesus ang mga uh, uh, disciples or sa kanyang mga sermons, siya sabi niya na ay, kung ginagawa niyo yan, eh, ano, eh, hindi ba ginagawa rin niyo ng mga hentil? Or minsan ay pinapanghamon ni Pablo sa mga taga-Korinto na ni hindi yan pinapayagan sa mga pagano. So, Uh, ginagamit yung uh, uh, example ng mga pagans uh, para hamunin ang morality of the Christians. So, merong commendable in the works of unregenerate men, pero dahil nga hindi sila nagmumula from a heart purified by faith, it is not done for a glory for the glory of God. Uh, ito ay hindi maaaring makalugod sa Diyos at hindi rin ito nagagawang maging uh, Halimbawa, dahil hindi siya mananampalataya, dahil mas mabuti siya, mas karapat dapat siya na mapatawad. So, hindi ganun. Sabi, it does not also make a man meet to receive the grace of God. So, uh, ito nga ang sa pagpapahayag ng Belgian Confession sa Article 22 na ang pananampalataya ay yumayakap kay Kristo sa lahat ng kanyang mga merit so faith embraces Jesus Christ with all his merits makes him our own and does not seek anything besides him for it must necessarily follow either that all we need for our salvation is not in Jesus Christ or if it is all in him that one who has Jesus Christ through faith has complete salvation so yon ang ginagawa ng pananampalataya ay na yumayakap kay Kristo and all his merits kung familiar kayo kay Sinclair Ferguson, uh, yung kanyang libro na The Whole Christ, yun yung uh, parang punto na sa pananampalataya kay Kristo ay nakukuha mo lahat at hindi na makukuha mo lang yung justification at, um, at yung sanctification, pwede mo isang tabi. Kapag ikaw ay kumapit kay Kristo, uulan yung lahat ng biyaya na meron sa Kanya, all the blessings that are in Christ, at yun ay yung justification, sanctification at ang walang hanggang buhay. Yung the whole Christ ay napapasa atin sa pananampalataya lamang. Sa pagpapatuloy ng Article 22, Faith is the instrument that keeps us with Him in the communion of all His benefits. When those benefits have become ours, they are more than sufficient to acquit us of our sins. And uh, isa pang statement from the Belgic Confession, sabi sa uh, Article 24, without justifying faith, no one would ever do anything out of love for God, but only out of self-love or fear of being condemned. Faith induces man to apply himself to those works which God has commanded in His Word. These works, proceeding from the good root of faith, are good and acceptable in the sight of God since they are all sanctified by his grace. So, uh ito nga yung pagkilala ng uh, reformed churches since 1561 na yung pananampalataya uh ay hindi isang yung previous jan ay uh, it is not true that this justifying faith uh, leads men to live unholy lives. On the contrary, without justifying faith no one would ever do anything out of love for god but only out of self-love or fear of being condemned uh, yung uh, kapag wala kang pananampalataya pwede kang gumawa ng mga mabubuting bagay uh, even for example in the, in the case of uh, roman catholics na yung kanilang pananampalataya ay hindi a resting and receiving of christ for their justification kundi pananampalataya that He exists, that He is Lord, that He is God, and therefore kailangan kong sundin ang kanyang mga utos. So hindi sila pananampalataya para sa kapatawaran ng kasalanan, kundi just a general faith uh, that God exists and rules over them. So hindi ito pagtiwala pag sa Diyos para sa kanilang kaligtasan. At habang ganon ay uh, meron namamayani sa kanilang takot, na uh, sa sa purgatorio sila mapupunta hindi sila sure kung sila maliligtas uh, or uh, so sa ganoon na wala sila nung justifying faith or the faith that trusts in God for the forgiveness of their sins at dahil nangangamba sila na kalaban nila ang Diyos ang kanilang mga paggawa marami man at kamangha-mangha ang kanilang haba ng kanilang dalangin ay ito'y ginagawa dahil sa kanilang takot na uh, sila sila susumpain pa rin na sa ilalim pa rin ng hatol ng Diyos at ito ay out of fear of being condemned and it is not it therefore does not fulfill the essence of the law which is to love God with all your heart that is with joy with gladness at ito hindi nagagawa in from a stance of fear at kung wala kang faith so ito ang makikita natin uh, kung yun ang Uh, tinuturo about the uh, living, uh, kung paano mamuhay, uh, kung paano mapunta doon sa kabanalan, kung yun ang daan, ano yung uh, application natin. So ito ay masasummarize doon sa sinabi ni Pablo na we live by faith in the Son of God. Dahil nga nakita natin that apart from Christ we can do nothing, sabi mismo ni Kristo sa John 15.5, Uh, pero sa pamagitan ng pananampalataya, we are united to Christ and all His merits. So sa ating buong buhay, sa lahat ng ating paggawa, ang mahalagang nandoon palagi is that uh, tayo ay merong pananampalataya. Lahat ng ating paggawa na gagawin ay gagawin natin from the good root of faith. Yun yung word na siguro napansin yung madalas gamitin sa iba-ibang confessions na ang lahat ng ating gagawin ay nagsisimula from that persuasion that you are reconciled with God, that you are uh, that God is for you, is not against you, at uh, from there doon magsisimula ang iyong relationship to Him uh, na meron kang pag-ibig sa kanya at pagsunod sa kanya ng may kagalakan. Um, Ba't <clears throat> napunta dyan ulit? Ngayon, so, Uh, so maliban sa sabi sa Belgic Confession na yung uh, yung daw pananampalataya and our righteousness uh, through Christ, in Christ through faith, it is sufficient to cover all our iniquities and to give us confidence in drawing near to God, freeing our conscience of fear, terror, and dread, so that we do not follow the example of our first father, Adam, who tremble, trembling tried to hide and cover themselves with fig leaves. For indeed, if we had to appear before God, relying, be it ever so little, on ourselves or some other creature, woe be to us, we would be consumed. So, itong pamamagitan ni Kristo na napapasa atin sa pamamagitan ng pananampalataya ay sapat na upang mabigyan tayo ng kumpiyansa na humarap sa Diyos. So, ito nga ang isang Uh, mahalagang na itutulong sa atin ng paalalang ito na halimbawa ang ating pagsamba ay hindi tayo pumupunta dito kasi magagalit ang Diyos uh, or natatakot tayo na uh, yung uh, magagalit sa atin ng church, tayo madidisiplin tayo, dahil tayo absent. Uh, kundi meron tayong kumpiansa na lumapit sa Diyos dahil meron tayong uh, pamamagitan ni Kristo. We are free or in our conscience of fear, terror, and dread. Kaya maaari tayong humarap sa Diyos with confidence. So sabi sa Romans 5, 1 to 2, We have peace with God through our Lord Jesus Christ. Through Him we have obtained access by faith into this grace in which we stand. At sa Hebrews 4.12, Let us then with confidence draw near to the throne of grace. So dito nagsisimula uh, from the good root of faith in Jesus Christ, yung fulfilling all the duties of loving God, uh, which is uh, na meron tayong confidence of reconciliation with Christ. Maliban doon, it also gives us strength to serve. Sabi sa, ba't nag-iba yung verse ko diyan? Ayun, sabi sa Romans 5, 1-2, ay uh, be kind to one another, tender-hearted, forgiving one another as God in Christ forgave you. So, itong uh, kapatawaran ni Kristo sa atin ay magbibigay sa atin ng kalakasan na magpatawad din ng mga kapatid natin anumang kasalanan na makita natin sa kanila. At dito sa 1 John 4.19, sinasabi na, We love because He first loved us. Tayo ay nakakaibig ng ating mga kapwa, uh, hindi dahil sa... Uh, hindi tayo napipigilan na ibigin ng ating mga kapwa uh, ng hindi dahil dahil hindi pa nila tayo iniibig or hindi sila kaibig-ibig para sa atin. Pero dahil nauna na tayong ibigin ng Diyos, kaaway man natin sila, hindi man kaibig-ibig ang ating mga kapwa, meron tayong kalakasan na umibig ng ating kapwa dahil inibig na tayo ng Diyos. So, at maliban doon, maliban sa kalakasan na makasunod sa mga kautosan ng Diyos at na magampanan ang mga kautosan ng Diyos, ang, uh, si, ang, ang katotohanan ng pamamagitan ni Kristo ay nagbibigay sa atin ng pananampalataya na magsisi kung tayo man ay mahulog sa kasalanan. Tulad nga sa ang sa 1 John 2.1, My little children, I am writing these things to you so that you may not sin. But if anyone does sin, we have an advocate with the Father, Jesus Christ the righteous. So, yung itong katotohanan na ito at sa ating buong buhay, para sa ating pagsunod, ang kailangan natin ay si Kristo na napapasa atin sa pamagitan ng pananampalataya. At kung tayo man ay hindi makasunod at tayo ay magkasala, ang kailangan mo ay si Kristo na iyo sa pamagitan ng pananampalataya. Kaya at sa ating buong buhay ay daladala natin at hindi tayo gagraduate from the supposed gospel basics na uh, faith in Christ. Ito ang ugat ng lahat ng ating gagawin at sa katotohanan at sa mga susunod na ating pag-aaral, makikita natin na ito rin ang ating Patuloy na gagawin upang patuloy na lumakas at lumago sa kabanalan ang palakasin din ang iyong pananampalataya kay Kristo. Meron po ba mga tanong? Three minutes pang konti. <laughs> yes. chance. Katayin ng kalakasan sa makakatulong po ba? O makakatulong naman do. Uh, yung uh, reading of it, uh, siguro yung very action of reading of it, hindi natin kailangan legalistically i-measure na i uh, renew mo ba properly or renecite mo ba immediately after waking up or at the right time according to your schedule uh yung halimbawa siya'sabi sa someone that he meditates on the law day and night uh, hindi yun na uh, binibigyan ka ng schedule na uh, isang araw sa araw at sa gabi mag meditate ka kundi uh, actually ang siya'sabi do na dahil binigay yung day at night siya'sabi buong araw ay parang siya sabi na buong araw na iyo yung law at yung description sa Deuteronomy 6.4 na hindi ito aalis sa iyo, daladala mo kahit saan, paglabas mo ng pinto habang naglalakad ay nasa iyong puso. So, um, pwede naman mangyari na, alimbawa, si, makita natin minsan si Kristo ay natulog sa bangka, tapos bumabagyo, ginising, So, hindi naman siya muna, o, kakagising ko lang, kailangan ko mag-recite ng Ten Commandments ayon sa aking spiritual discipline practice. So, hindi naman, uh, hindi ganun ng uh, parang legalistic way. No? Parang dahil nasa iyo naman, entrenched in your heart, at nangyayari ito uh, through being in the Word of Christ, uh, mainly through the preaching of the Word, ay talagang maitatanim sa yung puso. In sa ano nga sa panahon din ng maraming Kristiyano until the 15th century ay wala silang kopya ng Bible so hindi sila actually nagbabasa pero uh, sa pangangaral on the Sunday previously and then sa kanilang pamumuhay ay ito ang kanilang pag-uusapan, pinag-iisipan. Uh, minsan kahit hindi mo naman basahin sa umaga ay maaalala mo yan, ma hindi yan mawawala sa iyo in in that sense. Pero uh, maganda nga rin na ma meron kang paalala minsan yung iba nakapaskil na lang sa ano sa pinto meron silang decorative painting of the Ten commandments or whatever so nakakatulong naman ng kahit anong mga ganyang bagay pero wag na tayong gumawa ng extra law na another law na the 11 commandment read this every morning Sí. <laughs> Sige. Ayun sa so maganda nga na ma emphasize din about grace particularly kasi in general nagkakaroon ng imagination of grace being a uh, something infused in us to enable us to to do good uh, at least yun yung mas nakikita natin halimbawa by the grace of god magagawa ko ito uh, so ang parang itsura or imagination natin na kung ano ang grace is that it is some mysterious power given to you para ikaw ay maging mabuti. Uh, pero yun nga, uh, mas ini-emphasize ng, about grace in the Bible and in the Reformed Confessions is that it is favor na ibinibigay to someone undeserving. So, na yung taong makasalanan ay pinapatawad ang kanyang mga kasalanan, tinatanggap siya even despite his stupidities and weaknesses. Yun yung ginagawa ng grace. At meron ding Uh, something called the enabling grace or the enabling power of the Spirit. Uh, though, pero kapag nawawala nga sa ating, uh, uh sa ating understanding of grace, yung uh, ito ay favor to sinners, nawawala yung, uh, yung ating amazement doon sa kung ano talaga yung what is amazing about grace that uh, a wretch like me was saved. At ayun nga, magandang uh, makita from the matutunan, from the confessions, how the churches throughout history have uh, thought about these things, kung ano ang pinahiyag nila about it. At uh, makikita rin natin na uh, napag-isipan nga nila ng malalim ang lahat na ito at may mayaman silang naihahatid sa atin uh, mula sa Biblia. Anyway, time na. O oh, sige, may last daw mabut man tayo 12.30 last time. sige mo. Sa pa daw. Sige po. Pero uh, yung pan natin, masasabi pa natin na isang nakapakinig na ng pangangaral ay patuloy lang, patuloy siyang nakakatulog sa linggo ng pagsamba. Pero masasabi pa natin siya ng nang panatag kung hindi naman niya ito na for example, hindi niya na ito na tapdon. Hindi niya na So, paano ba din na isang tao nagkaroon na ng pananampalatay ng Kristo? Mm -hmm. uh, yung pananampalataya kay Kristo ay Una, hindi, hindi siya ganun kakomplikado supposedly na ang magtiwala kay Kristo ay kaya gawin ng isang bata at kaya rin niyang masabi yun uh, kaya ang ma-explain yun usually uh, uh, na ako'y nagtitiwala kay Kristo para sa kapatawaran ng kasalanan di minsan yung yung mga questions about like paano kung hindi siya maipahayag maarticulate usually parang medyo theoretical lang sila kasi hindi even the simplest uh yun sinasabi yan sa chapter 1 ng uh, confession of Faith na even the simple with the due use of the ordinary means can attain to a uh, understanding of them na Uh, hindi ito ganong kahirap na ma-grasp ma, mag na ikaw, ang Diyos na nagkasala ka, ay nagbigay ng kapatawaran sa iyo. So, nagtiwala ka dun. That's, uh, you express that. You, uh, yung pinaka, the first thing na para malaman natin, ay, kasi hindi man tayo nakakabasa ng puso, ay ipahayag niya yun. Yun yung main important thing that, that he professes the faith. So, Minsan ay pwedeng magka, magkaroon ng mga imprecisions sa kanyang ex explanations of the doctrine. Uh, pero uh, makikita din natin yun. Maunuhan din natin naman kung meron doong gospel in what he understands at may true faith uh, sa kahit ano pa mang kanyang ipahayag, may pagkakamaliman. man. Uh, diba? yun, yung, nandun yun sa kanyang kung ano sabi Uh, at uh, yung mga gawa na dadating sa sunod ay na ito ay magiging bunga at uh, inko automatic yun sa mga mana ng palataya na lalabas talaga sa kanila. Meron silang ano, meron silang papakita hmm, uh, uh, silang uh, Pero ang main na ano ay kanilang pagpapahayag ng pananampalataya. At actually, kung walang pagpapahayag ng pananampalataya, pero nakita mo ng napakalaming mabuting gawa, hindi ka sure kung may pananampalataya. So again, ang mas crucial is the profession of faith you know anyway sige po ta kailangan na talagang... Ay, ba siya yung so yung ano mahilig sa strict sa time <laughs> yes po kasi ang believer gumagawa ng mga things 'di Believers universe ang gumagawa ng mga things doon mm hindi nga po ang main at least from our perspective para malaman yun ay na may pagpapahayag ng pananampalataya na para malaman natin no from kung sa kanila lang ay alam nila yon sa puso nila na kung may pananampalataya sila they trust in God for uh, that they are fully reconciled with God through the merit of Jesus Christ at ginagawa nila yung kanilang pagsunod sa batas hindi out of a slavish fear kundi out of a uh, assurance that you are fully pardoned and are therefore acceptable to him so uh, ang kinakalabasan nito ay uh, obedience out of faith is a joyful childlike uh, at ang yung uh, obedience na out of fear ay medyo fearful uh, rigorous yung parang ang mas nasa kanyang paningin ay ang batas at kung ano yung pagsunod nito outwardly pero yung uh, obedience of faith ay yung uh, yung naguugat sa katiyakan na ikaw ay may relasyon sa Diyos na ikaw ay inibig niya at ngayon ikaw ay nagpasasalamat sa kanya so yun yung pagkakaiba at uh, at least from our perspective nga ay So, at isang mahalagang punto yon na ang mga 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 hindi mana ng palataya ay may mabuting gawa rin. Kaya nga uh, kaya hindi talaga mahirap makakita ng hindi ng mana ng palataya na walang mabuting gawa. So laging tinatanong yan eh. Paano kung may isang believer tas wala siyang good works? yung mga unbeliever nga may good works din eh. Kahit sino, halos lahat ng tao may good works. So yung lagi nating hinahanap theoretically na eh, eh, paano kung may mana ng palataya, wala siyang good works. Maasam ba yun? asan ba yung taong may mana ng palataya na walang good works? So, uh, isang ano lang yun na uh, ang talagang nag-aano sa atin ay faith. Yun ang mas mahalaga na hindi makikita sa tao. Anyway, kailangan nating magtapos. Tayo po muna, eh, manalangin. Ama naming Diyos, salamat nga sa mga katotohanan na naipahayag mo sa iyong Biblia. At salamat sa paggamit sa iyong iglesia sa kasaysayan na naghahatid sa amin ng katotohanan at na gagamit mo para kami kami sa panahon na ito ay maturoan na maunawaan kung ano ang uh, iyong tunay na mensahe mula sa Biblia. Nawa nga ay maunawaan namin na sa iyong batas kami ay makasalanan at uh, na ang tanging nga lang naming pag-asa ay si Kristo at, uh, na at ang, dapat lamang namin gawin ay sumampalataya kay Kristo para sa aming kapatawaran. Nang sagayon sa lahat ng aming mga araw, ang aming buong pamumuhay ay mailakad namin ng may kagalakan at ng may kumpiyansa na kami katanggap-tanggap sa iyong harapan. Samahan mo pa kami sa lahat ng aming gagawin sa buong araw na ito at nawa gamitin mo ang lahat ng mga gagawin namin sa iglesia upang mapalakas nga ang aming pananampalataya sa iyo. Ito pa aming dalangin sa Panginoon Yesus.